Hi guys! Hi Kalani boys! Shout out! Kalani Tintown! Kalani Tintown! Ochi! Esther! Kaya! Nasaan kaya? Five! Hi Kalani boys! Shout out! Ni? Shooting ito, shooting ito. Guys, yung may makidaya dito, dapat nung iawig ng panliling. Alay, apo dito na. Daril kayo ng panliling? Udang. Fresco, udang. Ano pa eh? Mamigayat yun, name it, and we will give it. Itlog ang maalat. Alagyan maalat. Boneless abangos, ano pa eh? Ne, ado. Apo Ano pagalin yung iawig, guys? nagpinda si may makita yung Tipalyasin. Correct! Imbes nga iawid na di hawain, ito daka kamin. Oh. Ne! Kalanit! Kaputan na lang yung vlog iawig, yung pansit press. Oh, Daril, awat mo, yung pansit. Pansit ka no, pansit. Hindi mo yung Darilin. Tama lang. Pansit press! Ito tram yoyo! Pau! Dahil soto Dito, tapos med garo, dahil nakatadutin may awid mo, tipag dadayaanin yung dito malati. Talaga. Maluto pa lang. Pau! Tawag!